Trip na naman niya kasi akong makeup. Ayusin mo yan. Ayusin mo. Hello po! Ako nga pala si ang frustrated singer ng Korea. Yan. Uumpisa na naman po natin ang makeup tutorial. May makeupan ako ng anak. Yan. Unahin po natin ang sun cream. Ayan po yung ginagamit ko. Ayan. Sun cream sa mukha. Ayan. Ayan. Yung kamay po niya, sa likod ng kamay ng anak ko yan. Trip na naman niya kasi akong makeup. Ayusin mo yan. Ayusin mo. Inuna po namin yung yung susunod ang eyeshadow. Ayan. Eyeshadow. Ang ito, ayusin na makeup. Ayan, ay. Ayan. Kapag pinagpawi. Ayan. Ay, hindi mo na. Yung blush on. Blush on. Ayusin mo mag-makeup mo. Ayan. Ano yan? Ay. Ano yan? Yan. Tapos, lilipstickan niya na ako. Tapos na yung blush on. Tapos, yung, ano na yan, lipstick. Lipstick galing sa, ayan. Ay, yun na sa'yo si lipstick ko. Ayan! Ano ba yung ginawa? Lipstick! Ayan. Eyeliner. Ayan po yung ginawa ng anak sa mukha. Uy, ganda na! Highlightin yan. Ay! Ayan po. Huwag na lang mag-eyeliner! Ayan, pink na! Ayan. Ayan po, dyan po. Yung itsura ng mukha. Ayan. Ang ginawa niya sa mukha ko. Ayan po ang ginawa niya sa makeup tutorial namin. Eyeshadow. Oh, shadow naman daw. Eyeshadow. Galing po yan sa... Ayan. Mag-eyeshadow po tayo ulit. Dahil hindi daw maayos. Pinagpawisan ako. Grabe. Uy!
Tapos na, ayan. Lipstick. Diyan po, ayan ang ginawa niya sa mukha ko. Ayusin mo naman. Yung ayan. Sabi niya kasi, ano yan? Ang hirap pala ng gano'n. Ayan po. Diyan po nagtatapos ang aming makeup tutorial para mata na. Salamat po ng marami. Ay, bye-bye. Thank you po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para at i-bell nyo na rin po yung bell para ma-notify kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Ayan po yung makeup tutorial ng anak ko. Pani makeup tutorial. Bye-bye!